dito si Ate Jenny, si Badet. Ayan sila. Binisita nila ako dito sa kubo ko kasi nakakalungkot na. Wow! Sa itsura mo yan, nalulungkot ka pa? Oo, nalulungkot ako kasi wala pa kasi akong ligo. Hindi mo na kailangan maligo kasi Bakit? nunid mo na. Kasi kayo ate, nanlalamang kayo, ang gaganda nyo oh. Kahit Buti pa kayo. kahit Ikaw sabihin, bakit di pa maligo? Maganda na. Di, oh, Kami di ba? na nakaligo na. oh, Oh, ano? saan ka pa? Mamaya, pangit na kayo kasi ako maliligo na. Ako Yan, naman yung maganda. yan na ang sinasabi ko sa'yo. Ngayon, maganda kami. Oo. Kasi ikaw wala pang ligo. O mamaya, haggard na kami. Ikaw fresh. Yes, fresh Yan ako. ang sinasabi ko Abangan sa'yo. nyo yung outfit, Charis! Wow! Wow! Hey, go! Ate Jenny, pero gumaganda ka talaga. Ay, kuya. Eto! Binigay ni Kuya. Yan Ikaw, outfit ay. namin. Pero Ate Jenny, gumaganda ka talaga. Ang puti mo Tingnan na. mo yan ang maganda, oh. Ay, ayan Yan na. ang pinakamaganda, oh. Tingnan mo. Ate Rika. Yan ang Kamusta? Ate, kasi tayo ditong ano, 4. 5 na tayo pala. 5 Ay, na. wow, parang ayaw mo kong isama dito. Kasi sabi mo 4, nandito. Ay, sorry Nandito po. ako, grabe. Ano, alis na ako? Ay, namali lang. Hindi kasi ako marunong magbilang. Ay, grabe ka naman. Kumusta ate? Kumusta dun sa bahay mo? Parang puro nga lang yan. Naiwan yung kaluluwa namin dun eh. Yes. Yes. Mo, okay ba siya? Tingnan mong mukha. Ang ganda. Ang ganda. Basta, di ba kung mainit? Ang masyado lang init kaya, anang arangaan. Ang ganda ng take note niya. Wow. Oo, Tess. Magti-tiktok tayo mamaya. Ate, tiktok tayo mamaya. Pakaligo ko na kasi maganda na ako mamaya. Maligo ka na. Tinatamad ako, madaming tao. Ay, natural tao ka. Ate, Natural maraming tao. wala man kami ditong towel. Wala man. Punta kayo sa bahay. Kayo doon lang kayo mag-ano. Sila ate Gwen pupunta dito mamaya. Hindi Kasi ko alam. gusto ko talaga mapuntahan si ate Gwen kanina. Dumaan kami doon kasi nag 7-Eleven kami. Kaso baka pupunta din mamaya dito. Siguro pupunta yun. Sila Mary. Oo, Si ate Margie Oo, pupunta pumunta si yun. ate Kasi nasa school pa daw sila. Preso pa lang dito. Pagpasok ko Oo. dito sa bahay ni Tilo. Maganda. Na? Tangan pa rin ba sa charge? Pero ate Jenny, gumaganda ka talaga. Nilagay yung battery ko. Nasa iyo, te. Sasabag mo pala. Grabe, init mama. Te, ang ganda mo. Te, paano ba maging clear skin? Hindi na kasi ako clear skin, oh. Oh. Si Badet clear skin. Pero gusto Ikaw ko clear off-cam. skin. Ah, sige. Ano yan? Off-cam. Oo, may sekreto si ate. May Ayan si Kuya Gacho, binisita kami. Thank you Kuya sa pagbisita sa amin. Wow! Ang cute pala ng bahay nito. Oo, ang cute. Bahay namin to ni Tilo, wag ka. Huwag eh. Sa amin na to ni Tilo. Wow! In love nga sa akin si Tilo eh. Wow. Kahit wala pang ligo, ano? Pumasok si Bicolana rito mag-isa. Mm. Si Tilo doon dumaan sa likod. Ay, dito! Oo, dito siya dumaan. Nabubuksan. Ay, oo, dito siya dumaan. Ang cute pala dito, no? Paano to, mataas? Ganyan ata. Ay, ikaw pala, pinag-ano ko. Diyan pala pumasok. Pinasok ako ni Tilo. Sa bintana siya dumaan. Mukha nasasapawa mo si Ginny ngayon. Hala, kuya, wala pa, kuya! Kuya, wala pa akong ligo. Mamaya talaga, sapaw na sapaw yan. Pag naligo na ako. Wow! Lupit. Lapit! Ay, nako. Hindi, wala talagang tatalo sa ganda ni Ate Jenny. Ay, grabe. Kasi tingnan niyo, clear skin. Lalong dinogan ito. Mula Clear skin. na all. Ang ganda ng balat. Gumaganda si Messi. Siyempre! Inaalagaan kasi kuya. Ganyan talaga pag naalagaan. Siyempre, naalagaan. Sana all love na love. May nag-aalaga. Ay, siyempre, alangan man. Ay, nako. Na all. May nag-aalaga. Si Ate Jenny parang teenager lang. Ay, siyempre. Sabi niya ba rin, na all. Alam nyo, kahit may problema tayo, hindi natin ano yan. Anong tawag niyan? Di ano.
Yung ano? Nawala na ko sa isip. Yan. Na mental Kasi mahirap block. naman tayo. Opo. Pusuin na lang. Ha? Huwag mo dibdibin. Pusuin na lang. Pwede. Hay Ayan. nako. Kahit may problema tayo, idaan na lang natin sa tawa. Kasi lagi rin tayong fresh. Kahit mag-isa ka, tatawa ka. Para naman akong ganyan. Kahit magtatawa, di mo malalaglag yung posiso kasi nakadikit. Ano ba yun? May jacket. Oo, may jacket. May jacket. Grabe. Dapat yan, habang nag-iipon kayo dito, may iipon yan. Na ano? Kuya, wag na. Ah, Biyahe pa mamaya. ay, alis din kayo. Alis kayo mamaya. Oo. Pupunta nga tayo dun sa New Zealand. New Zealand, Diyan lang. Oh. Extend one day, ni. hala. One day. Maririmati ako na ito. Hindi Hindi pa ako nakapag-enroll. Eh di mamaya na lang, bago kami Bukas umalis. na lang kayo umalis. Kasi bakit kagabi hindi kayo pumunta dito? Mag-grade sana tayo. Ako, nagsa bahay lang naman ako. Si Badit siya lang naman ang pumupunta sa akin, kaya nalalaman ko nandito kayo, kung ano. Oh. Paano ko malalaman nandito kayo? Kung Hindi, sa alam akin? nyo kasi, may tampo talaga ako dyan. Bakit na naman? May tampo Ano na naman? May tampo pala sa'yo si Badit. Dito ako pumunta doon. Eh, di ba nag-invite? Oh. Sabi ko kasi busy daw kayo. Eh, pumunta nga kayo nag-ano. Badit. Ako yung may tampo eh. Yo, iiyak na. Ay, huwag niyo akong paiyakin. Kakatapos ko lang umiyak. Wow. Huwag niyo na akong paiyakin. Po, mami na. Kaya pala Sabi ko kasi, Ay, sorry. sabi ba naman, busy daw kayo, te. Sabi ko, yung tatlo ka ako, pinapanood ko yung mga vlog nila magkakasama. Lagi, walang isang nag-chat, nag-message na, uy, Wow! ganyan. Malay ka namin! Nabasa na. Oh, bakit sa akin? Si Ate Anggi din naman. Si Ate Rika. Wait lang. Si Ate Rika. Eh, di ba? Ba't kayo ganyan? Si Ate Rika, alam niya din naman. Di ba? Ikaw. Patutulog. Wala talaga. O, maliligo na lang ako para malamangan kayo. Charis. Ayaw lang talaga nila ako kasama. Ay, malay ba namin? Grabe. Bakit sa akin ka nagtatapon? Ayaw talaga. Ayan din naman kasama mo. Oh. Ay, ikaw yung may pakana nun. Ako ba yung, Yes, ano, sa akin ba yung, wait. Kuya Gacho, sa akin ba yung bahay? Bakit ako yung mag-ano? May dahilan naman Dapat, pala. Ayun naman pala. Tag-arong. Sa Dapat Tag-arong na kasi kaya kasi mag-invite. hindi na bahay to. Oo. Hindi naman talaga kayo nag-invite. Ayun. Ayos lang naman. Si Ate Jenny Oh, walang hindi nagtatampo. walang magkakagulo doon kayo sa bahay. Alam nyo, Oh, sige, alam sige. yung magagalit na Ganun. takbuhan, dapat ang papasimula dyan yung teacher. Kaya nga. Dapat nagtuturo sa'yo kung anong dapat nyo gawin. Bakit alam ko na pumunta sila? Hindi ko naman alam. Ikaw, sayabat sa'yo nga dapat mag-uumpisa. Kaya nga. Kaya nga, paano ko malalaman? Eh sila nandito na. Wala man lang sa... Ano mo malalaman na itulog ka? Ay, naku. Ay, ewan. Ang gabi? Ayan na si Ay, si Palawan. Palawan. Nakauwi na siya. Ang ganda mo, B. Duty gabi? Nalamangan na naman ako. Pag ako talaga naligo. Ayaw niya nga nang nalalamangan. Kaya nga. Maligo ka na kasi nakakawin na. Pag naligo ako, baka maano kayo. Baka hindi na kayo magpakita sa akin. Wow. Bagong ligo. Sana all mahamuto. Grabe ka sa kuya. Nangangamoy na. Mga kabikula na maliligo po muna. Excuse me po, ate. Kailangan natin maghanap ng... Wala na ako ting damit. Puro na labahan. Tingnan nyo yan. Dito laban mo. Paano sa... Amo da laban mo. Opo, yung nasa plastic. Paano daw? Ay! Mabataon na.
Grabe man si Ate Jenny. Ayun natin dumog kaya, te. Tapos sa alin ni sa dagat, tapos sa ano. Ay, nag-swimming ka sa dagat? Yes. Ayaw nga Tapos sa falls. Nag-falls kami, te. Kaya gawin sa nayan, hindi ka mo nag-invite. Ayan ka. Magtampo. Sa susunod, babalik pa naman kami. 1 month na yun. Wow! namin. Wow, Kasi gusto sana namin nga. ng 100,000. 100,000 na revenue. Oo, ate. Kailangan wow! Ano na kaya to, te? Wala akong bra. Okay na yan, maganda yan. Mataba Pares ako. tayo, mayroon ganyan ako yan. Sa Shopee? Yes. Oo. Pero hindi lang palda sa akin short. Shorts. Shorts. Ay, pwede. Hindi ko alam kung magpapans na lang ako. Tingnan natin kung ano yung bagay sa atin. Ayan, ano eh. Ano Cycling. yan? Cycling. Okay na yata yun. Maligo ka muna. Bapte? Ayun na. Maganda ka na, te. Huwag ka na magreklamo dyan. Gawa mo yan eh. Ang ganda. Ate Jenny. Thank you. Ate Jenny, sabay tayo maligo para pares tayo fresh. Wow, wag na. Ayoko. Maligo na. Bakit? Si ate. Thank you, te. Ijijil ka? Jen. Ay, ko na yun. Nakakasira ata yun, te, no? Ng buhok. Ano na, maligo na? Oh, maligo tayo? Hindi. Kasamahan ka. So guys, tara maligo na tayo. Kasi magbuwan na, magsisimula na din yung mag-start na yung pa-blessing ni Chin Chin. So let's go. So yan guys, maliligo na sana ako. Nandito si Mary. Hindi kami nakapunta na sa inyo. Sabi ko, antayin na lang namin kayo dito sa pa-blessing. Asan si mama mo? Tara, maliligo pa lang ako, be. Nandiyan si Ate Angge. Sige. Hello po! Kumusta? Hello! Pupunta sana kami sa inyo doon. Kaso dito na lang sa blessing tayo magkita-kita. Maliligo pa lang ako. Hello kay Ate Margie. Ano yan na? Kasuki Margie Official. Pa-subscribe po sa channel niya, guys. Mama ni Mary. Tilo! Alam, maliligo pa lang ako, Tilo. Igiban mo ako. Igiban mo akong tubig, maliligo ako. Basta ikaw lalab. Sige, sige. Magpapaigib tayo kay Tilo. Madami kasing tao nakakaya na. Dapat pala naligo na ako kanilang umaga. Ayan. Ito ako sa CR. Oy! So, ayan. Ang tangkad mo, be. Ang tangkad mo. Mas matangkad kay mama mo. Ay! Kaya naman. Hello po, ma-bless po. Salamat, Bless, salamat. sige po. Kuya! Kuya, hello! Pa-bless. Kumusta? Kumusta ka? Bilis talaga. Grabe, kuya. Ang top. Grabe na talaga, kuya. Kuya, hindi na Bakala. siya yung damit mo. Kumusta kayo? Dapat, kuya, nagla-large ka ng damit. Amo? Oh. Pwedeng pasunduki pa doon. Sige. Sino kayo ba? Sige na, Tilo. Iigiban ako ng Tilo. Ba't ano? Bakit? Bakit? No touch muna nga. Hindi pa nga ni. Bala ko sa kanya. Oo. Bala ko magdadala sa bahay niya. Sa bahay niyo daw. Dadalaw daw siya sa bahay niyo. Mukhang na gulong-gulo na yan si Tilo sa inyo. Gulong-gulo. Dadalaw ako sa Kanino? Kay Balete? Dadalaw ka kay Balete? pangalakad ng lisensya. Mahirap pagka dumalaw niya ng alas 6. Alas 6 ng umaga. Magpapatakas kayo na pag ganyan. Tapos magpapamisa. Kuya! Asan sino na? Ano, may review. Tsaka inaasid. Ano? Okay. Kunin na namin si... Doon. Ingat kuya. So yun guys, may mga tao Kuya, tignan mo yung GoPro ko. Tignan mo yung GoPro ko. Ala ko, kasi kailan yan? Ay, ano yan? Kailan yan, te? Hindi mo alam kung kailan yan nabasag? Oo, hindi ko alam. Bakit? Ano nakakaya mo ng bisita? Ayan, si Chino. Hello! Bay, ano oras ka mag-start? Maliligo pa lang ako. Ang ganda naman. So, yan yung handa niya.
Ang ganda naman. Guys, hindi pa ako nakapag-video. Ayan po yung ano nila. Yung foods. Ang cute nito. Yan kagabi, yan yung dinisign yan kagabi. Ganda. Maligo muna ako. Kasi nakakahiya naman. Ayan si Tilo, iigiban niya ako. Tilo, igiban mo ako. Ano? Ano? Di pa tapos? Maliligaw ka pa sa akin? Ay, naku, Tilo. O, Nagdadala. sige na. Kaya mo? Siyempre, basta ito. O, sige, sige. Basta ito pa. Ko. O, sige, sige. Para sa akin yan. O, sige na. Kailangan natin ng tubig. Kailangan ko na makapagligo. Lagay ko ng tubig dito. Hindi pa ako naiinig. Oo, ano doon yung bata dito. Mamaya na may tao pa kasi sa CR. So, yun. Nasa itong video ko. Kanta ka. Kantaan mo ako. 1, 2, Tilo. 3. 1, 2, 3. May alam niya ang number. Ano mo sa kanta? May pag-ibig ka ba? Ay, copyright tayo. Nakanta si Tilo. Walay sa akin. Ikaw, sige na, huwag kang mahiya. Huwag kang mahiya. Tilo. Tilo, huwag kang mahiya. Sige, kanta ka lang. At hindi ko man may pag-ibig pa ba na katulad mong pag-ibig ligaya ka. May pag-ibig pa ba? Mayroong mga pag-asa ligaya pa. Ngayon malayo ka na. Ay, naku. Hindi ako kumakanta. Ikaw, kantan mo ko. Bakit? Sige na. Hi! Ay, sige. Dito yan ilalagay. Salamat, pinapinaya ng power. Ay, baba. Alam ko, dito yan. Baka pumutok. Dito to yan sa taas. Dito ba yan sa taas mo? Oo, dito yan. So, takot ako baka pumutok. Hindi kaya. Paano siya mandikit, ate? Ano yung mandikit niya? Oo, ay ako dito. Ate, naman ako. Hindi ko alam kung anong inisip nila. Sila na bahala. Ayan guys, so sila na bahala. Kasi sobrang ano taas. Hindi ba? Wala kasi si Chin Chin. Umalis pa sinundo daw. Father ka po. Akong father. Yes, mag-ibon po kanila. Tulungan mo nga, Tilo. Akong father nga. Akong father. Ikaw ang pader. Sila ang pader. Ito pa isa pa. Anong isa pa? Pagmamahal. Kakanta ka pa? Tilo, sabi ko, igiban mo ako. Ay, sure. Mali
Maliligo na ako, Tilo. Magsisimula na. Ito. So yan guys, dito sa kabila, nagpiprito sila ng isda. Ano isda yan, kuya? Ano isda to? Tilapia? Tilapia ba yan? Parang hindi. Ayun, dyan sila nagpiprito. Tilo, mamaya ka na kumanta. Yung tubig ko, ako na nga lang. Bahala ka dyan. Wag na, ako na lang. Ako na. Kaya ko. Kaya ko, Tilo. Wag mo ko, Tilong, umpisahan. Kaya ko nga. Kaya ko na. Ganina pa kasi. Okay na. Mag-sorry ka. Sabi mo, sorry, master. Okay na, master. Oh, sige, good. Okay na. Okay na, love. Okay na, sige na. Doon ka tumingin, oh. Hindi sa'yo. Wag sa'kin. Bala ko sana balin. Ano? Sabi ko, Ano sabi mo? pag nagawa na siya, dadalaw ko sa'yo. Pag nagkaroon ka na ng lisensya, dadalaw ka sa akin. Sige, ikaw bahala. Hanapin mo na lang yung bahay namin. Tapos dadalang kita ng rosas. Anong dadalhin mo? Rosas? Rosas. Anong kulay? Ano? Yung kulay red na lang. Red. Ayoko ng red. Ano? Gusto ko blue. Kaya mo yon? Maghanap ng kulay blue. May kasama love letter. Wow! Sweet naman ni Tilo. Liligawan na kita. Ala! Kay bala ka. O, mag-usap kayo niya ni Papa. Sure na kita. Tingnan natin nga kung puno na. Puno na? Baka madumi. Kasi may naghugas. Ay, okay na. Sige, Tilo. Kaya, Tilo. O baka, maano ka. Hindi! Tama na yan. Isa lang, isang balde lang. May sabon. Hingin mo nga kay Kuya Noli yung sabon na may sabon daw si Kuya Noli. Tapos shampoo. Ayan. Walang inuman. Ayan, meron. Sige, okay na yan. Sabon na lang. Maghihiram kasi ako kay Ate Bidang ng towel. Maghihiram kayo ng towel. Andito sabon niya ako. Diyan, sige, kunin mo nga. Ate Anggi, asan si Kuya Noli? Sige, lagay mo doon. Hello po. Ay, dito sila nagsitambay. Nandito silang lahat. Bakit tayo nandito kayong lahat? Dapat doon tayo. Ganda. Hindi pa nga ako nakapagligo. Oh. Saka nagsusuri man, hindi man totoo yung Pati natin matatawad. Ano yung bata yung Ate, pero ako ng tawin. Pero ako ng tawin. Walya. naka-vlog pa dito, walang kupkat to. May tulya ka? Kay Jame. Nandyan si Jame. Ayun sila pala. Tumatanda. Mahirap mag-prank pag dito. May kasalanan talaga dyan si Mara. Sabi niya. Ano, Tilo? Okay ka ba? Hiram kasi ako ng tuwalya. Towel kay Jame. Jame! kasamaan ko. Sasamahan mo ako kahit saan. Sigurado ka. Sigurado ka na dyan. Pag hindi ka... Ay! Yan yung ano natin. Jan! Jan! You're here! Ay, di mo pa siya nahiling? Day, pa kanina mo lang ko na siya nailing. Sisikay mo pa sa rinig, Day. Si Ate Rica. Ayan guys, si Jan Jan. Ang bait niya ni Jan Jan. Follow niyo siya sa Facebook page niya. Quiz Jan Vlog. Sisi magkaiba ko sa bago pa yun sa de. Ay, taon na lang. Sorry, Be! Oo! Tuwali niya. Hiram ako sa'yo. May damit ka na. Oo, may damit na ako. Bakit na? May damit naman talaga ako. Sabi mo kasi kanina wala ka ng damit. Oo, pero meron naman binigay si Kuya Noli. Tuwali, maghiram ako sa'yo. Ang tangkad mo, Be! Di naman. Di naman. Kala ko may pasok ka.
Bukas pa. Bukas pa. Very good. Very good. Ayan sila, oh, sa bahay. Sige. Ay, malinis na siya, be. Malinis na. O, sige, wag muna. Wag muna nating tingnan. Hindi tignan, be. O, anong... Ay, hindi ka pa na naliligo! Humalat ka, te. Tama ka dyan. Biyo, nangangamoy na! Grabe ka. Nakapal na ka pa pati. Uy. Tilo, ano ba? Sunog ka ng sunog. Isar ko nga siya. Wala lang iba. Ano daw? Jami! Siya ang tanong ko sa Wag niyong bibigyan si Ate Jenny ng pulbo. Malalamangan ako niyan. Ako, kahit hindi ka pa naligo, mas malamang ka pa rin sa akin. O, diba? Grabe naman. Lip tint pa. Hindi Lipstick. ako mahilig sa mga ganyan. Parang yung moisturizer lang, pang moisturize ng lips. Yeah, para kissable lips ka parate. Huy! Ate Anggi naman. Asan yung towel ko, be? Ihiram ka ng towel, wala kang Oo, be. towel. Oo, be. Palyate! Ang cute naman Akala mo pala may dito. pinagmanahan kami sa tangkad. Tangkad ni mama mo tsaka ni papa mo. Ito, tuwalya! Ay, okay na. Thank you po, tita. Maliligo na ako kasi malapit na magsimula yung event. Bye muna dyan. na kami ni Bicola. Bye, guys! na kami. So yun guys, na-stress ako dito. Ano? Sige. Paano? Kanino to? Sa akin, ilagay mo lang doon sa may bag ko. Sige, sige. Kanina kaya. Opo. Ay, dito ka naligo? Dito. Dito na lang ako tayo maliligo. Nakakaya, ang dami viewers. Diyan na lang ako maliligo. Doon na lang po ako maliligo. Maliit kasi doon sa CR. Tapos dito na lang, tapos diyan na lang ako magbibihis. Kaya natapos yung CR na. Opo, doon na lang ako magbibihis kila Jame. Kunin ko yung ano, damit ko. So yung mga kabikulana, nandito na ako sa kubo, nakaligo na ako. Kabis na din. So ito yung binigay ni Kuya Noli kanina. Menk, bagay talaga sa akin yung menk, di ba Kuya? Ayun si Kuya Vincent. Hello. Nagpi-premiere. Ayun siya, Pinremiere niya yung kaninang ano, Vlog. si Tilo. Pasuhay talaga si Tilo. Wala man, olats din. Ano lang yun? For vlog. Tapos nandun sila ate Angge kila Jame. Sabay nila Jame. Doon sila nagbanding, kumakain sila ng mangga. Hindi nila ako sinama, di talaga ako nilalab. Tampo.